so much, Honorable R.V. Evardone, and of course, your graceful dancing partner, Madam Loise Gonzalez. That was indeed awesome, partner. Tama. Okay, so we'll have another pair of Karacha dancers. Ladies and gentlemen, we give you Honorable Paul Gonzalez and Madam Emerita Lopena Brandal, all the way from Norway. Wow! Music, maestro! Karacha Mayor! Burat sa sarayaw, ayon halitin yung samangon, mga kalagasan o batanon, makurat sa naray hangod dayon. Labi na at mga kisita, nag-aandaman ina ikagala, may nakukos ngan may sensilyo pa, may kinukos na nagpapulsa. Sige kita ay nasayaw na desika, ang upay ang pamustura ay nabumpayra at nagalang. Sige kita ay nasayaw na desika, ang upay ang pamustura ay nagkakaluman at warna. Sikat gulabi kung may patron, mga layong lain-lain na nabon, ang kadamaan at tuhak lasan, nag-aaring ipagkurasan. Sikat gulabi sayaw, palami na mga okasyon, mga kalagasan o patanon, para sagot na at ihayon. Sige kita ay nasayang na bisita, upay ang pagustura ay namuhay at tagal. Sige kita ay nasayang na bisita, upay ang pagustura ay nagkakaluwad at warna.
Eastern Summer Pansista 2023. Kapitana, Variety nanlilipausaan mga bisita, kadamuhan iragala. At tuna, alanong kita, napulong na balis na usa na, at witis pang at kalat tinuka, upay bayan kamustura. At tuna, alanong kita, napulong na balis na usa na, at witis pang at kalat tinuka, upay bayan kamustura. Okay. Wow! No, wow, This is Here's Waray back TV. The Subscribe. Correction Floor board member Paul Gonzalez. Thank you so much. And of course, your dancing partner all the way from Norway. We have Madam Emerita Lupenia Brandal. Thank you so much. A big round of applause for board member Paul Gonzalez and Madam Emerita Brandal. Alright. Yan na, isa pang kuratsa, partner. All right. Ini, insa sayawan, and aton hinigugma, our very own Honorable Virginia R. Zacate, and her dancing partner is one of our visitors. Ladies and gentlemen, we have Mr. Roger Macanas. Right. Music, maestro.
yung sound yung microphone. Okay. So this